Oh, nara mga bay. Natay kinilaw karon mga bay nga bulinaw. Yan napuntay sinugbang nga bangos mga bay oh. Dapit sa ulo akong gikuha kay lami ning sa tiyan tambok. Salamat sa lami ng grasya Ginoo. Dili lang to ni sausaw mga idol. Kaunta mga idol. Sige hulat. Bangat. Kinilaw oh. Bulinaw. Wala tayo sa bawron mga idol. Subbakilaw raman eh. Wala na kumpleto ang sutukil. Kuan ra ni sukil. Gamit ni mga idol kay nilamas oh, tugtog pa. Na. Mabango. Yan oh. Napakalasa po. Ito yung sa kanyang tiyan. Yan o. Taba. Sarap. Melt in the mouth po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Sa mga nagmamahal sa akin dyan. Kain na po tayo. Kinilaw. Kau nama? Ito yung kanyang balat, no? Kakainin ko kasi maayos ang pagka-ihaw, pagkaluto niya. Mama ko mga idol. Kawawa yan. Ang dami nang masakit sa katawan. Kasi medyo may edad na. Tapos nung kabataan nila, subsob sa trabaho ba? Sa bukid. Taba. Kaya ayun.
Pagtanda, ang dami ng aray. Nirarayuma na. Kami alin bangos mga idol eh. Tambok ba? Dito siyang aping oh. Sarap. Manilamig tuba mga idol. Ilaw. Masarap din itong bangus sa steam mga idol. Mag-i-steam ako nito sa mga susunod na video ko po. Maraming salamat po sa panonood mga idol. Ingat po palagi. At siyempre, I love you all po. Sarap. Ano laman eh.